bro. Oy bro, kumusta? Kira? Shots na? Giba? Bro, kailan ka ni Jun? Oo nga, subong. Nakagi ko sila ganiya mo. Ay, subong ko po ako yung sinatay eh. Sorry mo. Uy! Mo? Saan ka nga multulan na makikasanan? Jadi mo ba ako nakapantay ni mo? Sa'yo problema ni mo day. Alam kung di pa ako kita kundi. Kailangan itong kumpanya mo. Saan di mo problema? Siya lagi. Boom! Bantog ra! Natulala kay kaganiha. Nga nakitagkay big ka na mag-impi. Itong mo di ay, wala kanya impingi. Bro, tambag na kunin mo bro. Ayaw focus mo ko galingon. Sa tao ay puro kang gipasaligan mga, iya kang kampingan. O iya rin kang gipasakitan. Kasabot man ko. Nga lisod kayo mo po. Kaya mga lagi tungkol sa inyong mga memories, mga happiness, sa mga kaagi ninyo, na mailag sa primero. Pero, abot sa panahon, nagparito di ay kay dili na ikaw ang paborito. Bro, ayaw nag-asa sa tao nga iguro ang gipasa. Kaya mao lagi, ipangutanan mo siya. Ipapiliin mo siya kung kinsan yung duha, siya yung kabit pa o ikaw. Pero ikaw yung gipili. Kung wala ka balo, ang asa, dapitan gipili. Kaya gipili day ka niya para pasakitan. Gipili ra ka, kaya ikaw mo yung naa. Pero wala ka, katong iya ha. Pero bro, kapag ako sa ito nakasakit, itong isa siya until the last breath. Pero nakig-break rin siya og kalit. Hey bro. Yan di mo? Oh, asa mo itong kutungkol mo last week? Paano naman ako nahulugan sa'yo? Binitawan mo lang ba talaga ko? Paano naman? May delivery bro. Asa siya?